Nakalagay is 14 days. Ito yung passport na sinasabi. Documents nung magdadala. Ay, kita mo na doon si Daddy Orangge. At saka si... Good evening mga loves. So, today or tonight is the preparation na. Ito na yung last night ni Mocha dito sa Kuwait. And tomorrow night o madaling araw is magta-travel si Mocha. Si Mocha muna yung aking napasabay sa friend ko. And na yung mga papers niya. So, ayan yung mga documents, yung magdadala. Tapos yung ticket niya. And then, dito yung papers niya. Pinaserox ko lang yung kanyang passport na Mocha. Andun lahat yung kanyang information like yung kanyang name, yung magdadala o yung may-ari, yung address niya dito, and then yung nakalagay dun sa first page is yung pangalan ni Mocha, kailan pinanganak, anong species sa pusa or dog, lalagay niyo dyan kung anong kulay at saka kung anong gender. Tapos kung ano yung breed na ilalagay din dyan. And also, andito rin yung microchips. Kailangan niya mga yan. And also, dito kailangan ng deworming. Ilalagay yung deworming dyan kung kailan. 3 weeks lang yata or 2 weeks lang before travel ang yung deworming. And ito yung mga vaccine niya. Ayan, dapat updated yung 5-in-1 yata na vaccine. Ito yung passport na sinasabi. Kung saan ka nagpa-vaccine, kung saan ka gawa ng mga documents, I mean yung microchip. And, so, bali sa Aldohama ako lagi since nung nagpadala ako ng pusa nung dalawa, yung sinama ko si Choco at si Orangge, ayan. Sa Aldohama rin ako kasi subok na siya at saka maganda naman yung mga vaccine niya even though bibisit ka doon kahit may record ka is merong bayad. So, ayan, ito yung passport, yung documents nung magdadala. Tapos pinaserox ko kung ano yung naandun sa passport ng pusa o ng iyong pets. Tapos may picture. Yan yung parang importer o yung magdadala. Yung pangalan, species, yan, nakalagay dito. Bali, ayan yung passport niya. Na documents na kailangan is yung export. Siyempre, maglalabas ka ng pusa o maglalabas ka ng animals from Kuwait. So, pupunta ka ng Public Authority Agriculture Affairs or Animal Health Department dito sa may Parwania. Ayan, kukuha ka ng certificate. So, balik ito is, nakalagay is 14 days. 14 days from date of issue. Kailangan magamit mo na to. Otherwise, pag nakalampas na ng 14 days na nandito pa rin sa Kuwait, yung iyong pet is hindi na to valid. Magpapanibago ka na ulit. And naka-state doon, kailangan mong i-check kung tama yung pangalan ng magdadala o yung owner. At saka yung date, kung ano yung naando sa passport ng pusa mo. Like yung birth, yung age, yung breed, yung gender, yung kulay, at saka yung microchips. So, ayan yan. Meron pirma. Ang bayad na ito is 5KD. 5KD na ngayon. Before is 2KD lang. Hindi ko sure. Hindi ko matandaan nung last na nagpadala. Last na nagpa-export ako is 2KD. Hindi ko lang matandaan. Hindi ko lang ma-sure. Pero ngayon is 5KD. 5KD na yung stamp niya. May nakalagay dyan na 5KD na stamp. Ito yung export na kukunin mo dito sa Kuwait. And then, ito naman yung import. Siyempre, pag magpapasok ka sa isang lugar ng pets is merong allowed o merong inaprubahan ng agriculture din sa atin sa Pilipinas. So, bali, ito yung SPS. SPS na tinatawag sa BI o yung Bureau of Animal Industry. Ayan. So, madali lang tong makuha. Like maybe 2 or 3 days, basta okay yung mga in-upload mong documents, wala kang aberya, walang kulang, walang mali, is approve na agad siya within 2 days. Ito yung mga in-upload mo, picture, passport nung pets mo, yung microchip, at saka yung deworming, yan, kompleto yan. Ito lang yung papakita natin sa airlines o sa airport na pag hahatiran natin bukas ng gabi. And I hope na pasok
si Mocha sa tagta-travel niya o sa airport o sa Kuwait Airways. Kasi ang Kuwait Airways po is based on my experience o based on naririnig ko o naririnig ko o na first come first serve, or hindi ko alam kung meron reservation or may kakilala. Hindi ko alam yung ng Kuwait Airways, but sana na makapasok yung akin kasi wala naman akong ibang wasta, wala akong ibang kakilala sa Kuwait Airways, kundi by chance lang talaga na makapasok yung aking pusa na si Mocha. Ang pray ko lang talaga, Lord, na sana makapasok si Mocha sa Kuwait Airways, makasabay siya sa flight ng ka-work ko. Last 2 years naman is nakapasok naman yung pusa ko. Kailangan ko lang talagang maging maaga doon para sure na mag-book ka o mauna ka doon sa pila o mauna ka sa kung sino man ang darating na mga animals. So anyway mga love, ito nga pala, kung gusto nyo magpagawa ng SPS o kung gusto nyo magpatulong, maghingi ng advice step by step kung paano gawin yung import na papers para sa Pilipinas, is mag-comment lang kayo sa baba. Kung mababasa ko is okay, pero kung hindi ko mabasa at kailangan nyo na, is pwede po kayo mag-email sa akin. Ayun dyan ang mga email ko, andyan ang social media ko, ang Facebook. Lagi ako nasa Facebook or sa email. Ayan, mas madali nyo akong ma-reach out dyan kasi minsan sa YouTube is ang tagal ko bago kita yan kasi hindi ko masyado kaya yung comment nyo ay napupunta sa spam, hindi ko sila nakikita agad. So gusto nyo po nang makahingi ng advice o matulungan kayo, is comment, mag-message lang po kayo sa akin sa Facebook page at saka po doon sa email, o mas maganda sa email po, i-email nyo na lang po ako. Lang po dyan sa link sa baba, o naandyan na po sa baba kung ano yung link ng aking email o kaya ng aking Facebook page, o kaya lalagay ko dito. Okay po, so na makapasok si Mocha bukas, and help me to pray na makapasok talaga siya kasi I have 3 cats still, and pag nakapasok si Mocha is 2 na lang Sophie na iuwi ko. Hopefully na may makahanap din ako ulit ng travel buddy. Thank you so much mga loves, and ayan po yung update ko sa aking life dito sa Kuwait. Kung kayo o meron kayo nagkaroon ng idea sa video ito, please comment down below. Please do subscribe na po and like and share para naman po sa pag-grow ng ating YouTube channel. Thank you so much. God bless po.